Actually, natutuwa tayo ngayon at nagagalak po ang hanay ng 95th Infantry Battalion dahil marami tayong mga kababayan na nagbabalik loob na sa ating pamahalaan. Bagamat kukunti na lamang itong natitira dito sa probinsya ng Isabela, dito sa buong region to, no? Ah, anim na lang ito, Bombo Roger. Pero yung mga nagbabalik loob, yung mga dating mga milisya ng bayan, kumbaga ito yung mga armadong grupo na iniwan nila sa mga bara-barangay dito sa area ng Isabela, Bombo Roger. Yun yung mga bagong nagbalik loob ngayon. At hindi lang sila simpleng mga armado na iniwan nila, Bombo Roger, kundi talagang may mga armas na isinorender o dala-dala nila nung sila ay magbalik loob sa ating pamahalaan. Okay, so ibig sabihin talagang may mga armas pa. Anong klaseng armas itong mga sinuko nila, Sir Colonel? Yes, Bombo Roger. Actually, merong Garand. Yung isa nagdala ng M16 at yung isa naman yung carbine na tinatawag. At mga kasama dito yung mga bala. At yung isa, Bombo Roger, ay may mga dala-dala pang mga IED, yung improvised explosive device na dala-dala niya nung nagbalik loob siya. Ibig sabihin, ito yung mga ginagamit nila na pampasabog laban sa ating pa noong kasagsagan pa ng pagtutunggali dito sa area ng Isabela. Okay. Sir, pwede po ba nating ilarawan ang milisyang bayan, itong mga grupo nitong mga makakaliwang grupo that time? Gaano sila kalakas, gaano sila karamin that time, Colonel Bulusan? Alam mo, Bombo Roger, yung milisya ng bayan, sa isang barangay, hindi yan magkakaroon ng milisya ng bayan kung hindi sila lakas. Ibig sabihin, medyo marami silang supporter, meron silang mga malalalim na kababayan natin na talagang palihim na sumusuporta sa kanila at para tulungan at proteksyonan ng mga ito ay nag-iwan sila ng mga milisya ng bayan na sila naman yung nasa barangay na miyembro rin ng armado ng New People's Army. Sila yung parang kumbaga yun sila yung mga pinakabantay nila dyan sa mga barangay, Bombo Roger. Yun yung milisya ng bayan. Dumaan din sila sa mga training ito. Kaya ganun sila kalakas. Kumbaga kung ano ang training na pinagdaanan ng NPA, yun din yung pinagdaanan ng milisya ng bayan, Bombo Roger. Oh, okay. So ibig sabihin, Colonel, may mga suporta sila sa malalaking tao, opisyal, that time, Sir Erickson. Yes, Bombo Roger, kasi alam mo naman, hindi sila magkakaroon ng isang lugar kung walang mga sumusuporta sa kanila. Ngayon, yun yung nagagalak tayo, Bombo Roger, dahil nung na ng mga magagandang serbisyo ng ating pamahalaan, una dito yung nagkaroon na ng mga magagandang at yung serbisyo ng ating pamahalaan, iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan ay naihahatid na sa kanila, ay unti-unti na itong napuksa, Bombo Roger. Actually, kung maalala mo, yung napag-usapan natin nung nakarang taon, that was December, yung huling mag-usap yata tayo, ang napag-usapan natin yung pagdedeklara ng Isabela as insurgency free. Kaya yun yung naging epekto ng tuloy-tuloy na pagbibigay serbisyo ng ating pamahalaan. Iba't ibang ahensya, mga pa-national, lokal na pamahalaan, Bombo Roger. Actually, hindi lang ito credit ng Philippine Army, yun yung lagi nating sinasabi. Po. Kasi hindi po talaga military solution, purely military solution, yung ganitong problema ng ating bansa. Kaya mapalad kami dito sa lalawigan ng Isabela dahil talagang tulong-tulong ang bawat ahensya ng ating pamahalaan. Sana. So totally na insurgency free ng region to, Colonel Bulusan? Yes, Bombo Roger. Actually, nung nakaraan ay idineklara na rin na insurgency free ang buong lambak ng Cagayan o buong region to, Bombo Roger. Ito ay pinangunahan ng RPOC chairman
si Governor Aglipay ng Cagayan. Siya po kasi ang RPUK ng buong Region 2. Na dinaluhan na rin po ng aming Commander 5th ID, 5th Infantry Division, Major General Galiber Mhm. kasama doon sa declaration. Kasama na rin yung Regional Director ng PNP at ang aming Brigade Commander ng 502nd Infantry Brigade, Brigadier General Roderick Paralag. Okay. Sir, ano po ang nagtulak sa kanya upang tuluyan na talikuran ang armadong pakikibaka at isinuko pa ang kanyang armas? Sa base sa inyong panakipag-ugnayan sa kanila, ano po yung nagtulak sa kanila, Sir Colonel Bulusan? Una, yung kwento nila, mga ipinangako ng New People's Army sa kanila ay pawang mga walang katuturan at kasinungalingan. Dahil napakarami daw silang ipinangako sa kanila pero wala naman natutupad. At isa pa, ang rason ay gusto na nilang mabuhay ng mapayapa kasi nakita na nga rin nila yung kapayapaan at pagunlad ng kanilang paligid, ng kanilang lipunan. Kaya naisipan nila na magbalik loob na lang para mamuhay sila ng normal kasama ang kanilang buong pamilya na malaya silang nakapapamuhay na buhay. So para hindi na sila na magtatago-patago pa. Okay. Colonel, gaano po kahalaga ang pagsuko ng isang high-powered firearms sa patuloy na kampanya ng militar laban sa mga communist terrorist group, Colonel? Napakahalaga, Bombo Roger, no? Pero ang kung gaano kahalaga yung isang firearms, yung isang baril na isinuko, ay higit na mahalaga na nagbalik loob yung ating kababayan, Bombo Roger. Kasi alam mo naman, ang kinabukasan ng kanyang pamilya, ng kanyang mga anak, ang nakasalalay dito kung hindi pa siya nagbabalik loob. Kaya yun yung, kung mahalaga yung baril, talagang mahalaga. Dahil ito ay ginagamit nila para terorismong gawain. Pero mas mahalaga yung nagbalik loob yung isang personalidad, Bombo Roger, yung kababayan natin. Okay. Maliban doon, sir, yung masinuko nila, ano po yung benepisyo or tulong, benepisyo na nakalaan sa dating rebelde sa ilalim ng tinatawag ng ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program, Colonel Bulusan? Yes, Bombo Roger, maliban doon sa immediate financial assistance na nagmula sa local government units, ay meron silang matatanggap na nakapaloob doon sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Livelihood, yung firearms remuneration, at iba pa na ibigay ng bawat ahensya, ng mga ahensya, mga concerned agency, Bombo Roger, na ito ay idinadaan natin naman sa DILG, ang Department of Interior and Local Government Unit, local government, ang nag-spearhead dito, Bombo Roger. Sila yung partner natin para maibigay yung mga programa ng ating pamahalaan sa mga former rebel natin. Maganda yun para hindi na sila mag-isip muli kung babalik pa sila o hindi na. Okay. Sir Colonel Bulusan, maraming nagtatanong, gaano na ka-peaceful yung region to, lalo na dyan sa Isabela? Sa inyong assessment, Colonel, kumusta na po ang peace and security situation sa inyong area of responsibility kasunod-sunod na itong pagpapasuko ng mga dating rebelde? So, kumusta na po ang assessment nyo, Colonel? Napakaayos na, Bombo Roger. In fact, talagang tuloy-tuloy yung development ng aming itong probinsya ng Isabela. Napakarami ng proyekto na isinusulong dahil nga malaya na yung ating mga gumagawa ng proyekto para sa pagunlad na lalong ikauunlad ng probinsya ng Isabela. Yun yung kagandahan, Bombo Roger. Kaya ito namang mga natitira pa ay pinapakiusapan namin. Meron pa kasing 6, Bombo Roger, pero lahat ng mga ito ay may kaso na. Kaya kanina, in fact, kanina napag-uusapan lang namin ng PNP counterpart na law enforcement operation na ito, Bombo Roger, dahil
may mga warrant of arrest itong mga natitirang ito. Kaya lagi kami nag-uusap ng PNP para doon sa kanilang law enforcement operation. Yun ka, yung mas maganda kasi halimbawa sa Mindanao, Visayas, talagang marami ng namamatay doon. Okay. Dito sa inyong area, Sir Colonel Bolosan, may indikasyon na po ba ang militar na umihina na ang impluensya ng recruitment, mga communist terrorist group? Sir Colonel Bolosan, ano pong batayan ninyo dito, Sir Colonel? Yes, Bombo Roger, talagang humina na dito sa area namin. Ang batayan kasi natin, Bombo Roger, yung kung meron silang bagong mga napapasampa bilang kasapi ng bagong kumbayan o itong tinatawag nilang NPA. Kung meron gayon, matagal nang nadadagdagan, wala silang nare-recruit. Dahil siguro nakita na ng ating mga kababayan yung hirap ng maging isang NPA. Nakita na rin ng mga kabataan natin na sila yung target nila, no? Lalong-lalo na yung mga estudyante na walang patutunguhan at marami na rin tayong mga ipinakita sa kanila na mga dating estudyante na nag-NPA na walang kinahinatnan ng kanilang pagkikibaka. Sila yung mismong nagbibigay ng testimonya, Bob Roger. Kaya siguro, masasabi natin na zero ang kanilang recruitment dito sa probinsya ng Isabela ngayon. Okay. So, ano po ang mensahe ninyo sa mga natitira pang membro ng Communist Terrorist Group, Colonel Bolosan? Bob Roger, ang gayahin na nila itong mga ibang mga nauna na napakaraming mga nagbalik loob na. Yung mga matataas nilang mga leader, ang matataas nilang tinatawag nilang commander, nagbalik loob na at nagbagong buhay. Nagkaroon ng panibagong pamumuhay sa ating pamayanan. So gayahin lang nila kasi kung meron man silang mga kaso, ay matutulungan din natin sila, Bombo Roger. Dahil meron naman tayong National Amnesty Commission. Yung Local Amnesty Board na tinatawag po natin, sila yung katuwang natin para matulungan natin sila sa kanilang mga kaso. Yun yung inihimok namin sila na magbalik loob na at magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating probinsya, ng ating pamayanan, ng ating bansa, ng kanilang pamumuhay. In fact, Bombo Roger, meron kaming binuong People's Organization o kaya organization ng former rebel dito sa probinsya ng Cagayan. Ito yung tinatawag naming Kapya Organization. Ngayon, inaalalayan natin sila para magkaroon ng maraming mga livelihood. Bombo Roger, yun yung kagandahan naman sa ating pamahalaan. Talagang hindi sila bibitawan kahit nagbalik loob na sila. Okay. Lastly na, Colonel, alam ko marami kang ginagawa ngayon at maraming salamat sa oras na binigay po dito sa Bombo Radyo Lawag. So, ano po ang may papayo ninyo sa publiko upang makatulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at sa kampanya laban sa insurgency? Colonel, go ahead. Yes, Bombo Roger. Una-una, kung makita nila itong mga natitira pa, anyway, kalat naman yung mga pangalan nila sa mga social media at sa mga PNP stations, ay tulungan natin sila. Hindi yung isipin natin na huliin natin sila, kundi ang ini-offer natin sa kanila ay tulong para makasama na nila ang kanilang buong yung pamilya nila. Yun ang hinihiling natin sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Isabela. Tulungan natin itong mga naliligaw ng landas na ating mga kapwa Pilipino. At patuloy lamang na nandito ang 95th Infantry Battalion sa probinsya ng Isabela na patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa mga liblib na lugar. Nakaantabay lagi at nakahanda lagi na tumulong. Lalong-lalo na, Bombo Roger, paparating yung nagbabadyang masamang panahon. Yun yung mga pinaghahandaan namin ngayon, Bombo Roger.